Kayo'y nakatutok pa rin sa ating community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic, and of course, this is your daily host in your program, Jody Dizon Mercado, ang inyong makasama sa kwentuhan ngayong araw. Para po sa mga balita at updates sa ating komunidad, syempre mag-subscribe ho kayo at tumutok sa aming mga social media platform. Unang-una, ang aming pong Facebook pages ay dalawa. Una po ang CLTV 36 Official and yung ikalawa ay CLTV 36 News. Samantala, meron din ho kaming Instagram account. Ito po ay CLTV 36 Official. At para naman po mabasa ninyo ang aming mga tweet sa Twitter, ay mag-subscribe ho kayo at i-like ang aming Twitter account na CLTV 36. Para sa mga nais mapanood, ang mga nagdaang episodes, programa at latest uploads ng inyong istasyon, i-add nyo lamang po or mag-subscribe sa aming YouTube account na CLTV 36 Official. Para po sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV 36 at sa aming live streaming, i-type lamang po sa aming web browser ang www.cltv36.tv. And namin naman pong TikTok account ay at CLTV36. At bago ko po basahin ng ating mga komento sa ating topic question of the day, nais ko po munang batiin ng happy birthday si Sir Joey Pavia. Sir Joey, sana po'y masaya ang inyong celebration ng inyong birthday, kasama ng inyong pamilya, mga mahal sa buhay, kaibigan, and syempre mga colleagues sa media. Si Sir Joey Pavia po ay isa sa mga kilalang Kapampangan journalists dito. And syempre kami pong bata pa, ay nako, hindi ko yata tama yun. Kami pong medyo wala pa sa kanilang level, no? Sa pamamahayag ay sila po ang aming mga kuya, mga veterans yan. Marami po kami natututunan sa kanila. Sana lahat po ng inyong birthday wishes ay matawad. And syempre kami naman po, wish namin sa inyo ay more blessings and syempre good health. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Sir Joey Pavia. Samantala, narito na po ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Ano ang first name mo versus sa nickname mo? Ibig sabihin, magkatugma ba kaya ang iyong first name sa iyong nickname o palayaw? Basahin natin ang mga komentong ipinadala ninyo sa ating QOTD. Komento po ni Noemi Tolentino. My first name is Noemi and my nickname is Dalaga. Noemi, why is your nickname Dalaga? Are you still Dalaga at this point in your life? That's why your nickname is Dalaga, ha Noemi? Komento naman po ni Jopay Roselne, Jopay pa, Purgida, ako man biyasang tomerak kanyan. Get out! Jopay Kiambawa, adwang lagyo, pang sex bomb, Rosel at Jopay. Ing pakibat na pong Divina Villarino regarding our topic question of the day. My kids' names versus pet names. Francine Bless,
And then, ang nickname, Tambi, Tabachingsing Baby. Gilmer RV, Potadi, Potato Deer. Si Saiza Helois Janua, Sazing. Ang lalayo naman po, Ma'am Divina. Ang gaganda ng pangalan. But their nicknames, Tambi, Potadi, and Sazing. Si Shay Sitson David, ang pangalan po niya, her name is Cheryl. Ang nickname niya, Ganda. Ma'am Cheryl, huwag kang mag-alala, hindi lang ikaw ang nag-iisang may nickname na Ganda. Diba? Angelica Cara Ganda. Maraming salamat po sa inyong mga komento sa ating topic question of the day. Keep on sending your greetings inyo, mga comments inyo sa ating topic question of the day. And we will read them later in our program. Dahil sa mainit na suporta ng mga kabalen sa kanyang talento, and nauna na natin napanood sa kanyang performance sa first leg ng Castaway Music Festival, muli siyang inanyayahan na makibahagi at ma-share ang kanyang musika sa Cayabe Music Festival ng City of San Fernando. Pero syempre hindi ho natuloy, pero hopefully babalik siya rito at makapag-perform muli sa atin. Ngayong araw makipagkwentuhan tayo kasama si Prince at alamin ang kanyang kasalukuyang world tour. And now I would like to introduce to everyone our guest, Miss Elena Prince, and she wants to be known as Prince. How are you, and welcome to our program? Hi, I'm very good, thank you. Thank you for having me, Jody. Yes, and our recent guest, we give them time to give shout-outs to their friends, their loved ones, to their followers and subscribers. And I will also give you time to greet, to shout out anyone in the Philippines or your friends back in New Zealand. They might get sad if you don't give them shout-outs in your TV guesting in our program. Go ahead with your greetings, Prince. I would like to just say a massive shout out to everybody who has come along to any of the shows that I have been playing in the Philippines. I was here a couple of weeks ago. I played 10 shows across the country, including Castaway, and I met so many amazing fans. So I just want to make a very special shout out to everybody who's been supporting me, and of course, my family and my friends back home. Don't worry, this is in Facebook Live. If they want to watch this, they could go to our Facebook page and watch our interview in our program. How are you doing, and where are you right now, Prince? I'm very good. I am here in San Fernando at the moment, although I'm about to travel back to Manila before I fly out to Barcelona for another festival next week. And I heard you're supposed to play in Cayabeca Music Festival, but sadly it was rescheduled. What were you hoping for the festival if it was made last Saturday? It was done last Saturday. Yes, so it was supposed to be yesterday, and I was very disappointed. But obviously, I understand that the safety of the people is obviously more important, of course. So, hopefully we'll be back next year and we can do it again. Well, if you have time this year, we could invite you for more shows here in the Philippines. But I would like to know, how did you start your music career? How did you start learning music and in your influences in music? Can you share it to us? Of course, I have always been interested in music, and for as long as I can remember, since I was a little girl. But I was always in school choirs and productions. I went to study musical theatre originally, and then joined a cover band back home in Christchurch where I was living. And I just started gaining some live music experience, and it sort of grew from there. Okay, what kind of music genre are you singing, Prince? I write my own electro pop music, so very commercial, upbeat and uplifting pop music.
That's good because right now when people get sad, they listen to happy music like yours. But who are your musical influences? I like to think that I'm quite an individual artist, but I do love artists like Miley Cyrus and Dua Lipa and Halsey. They're all amazing, but I really like to try to be unique and individual myself. You know, Prince, hopefully I learned to love all those artists that you have shared to me because I love music since I was a kid, but I only knew about the Eraserheads, the River Mayas back in the Philippines. But do you still remember the first time that you performed? Were there any goosebumps or when you first performed live? I am, I think because I was so young, I had been performing live for a very, very long time. I still sometimes get nervous, but it's my favorite thing in the world. So I just really enjoy getting up on stage and being able to perform for people. And how was your family supporting your inclination towards music? My family are very, very supportive. I feel very lucky. I'm sure they're probably at home, worrying about me as parents do, but they're very, very supportive. And I talk to them all the time. So very happy. Do you have family members who are also like you who love music as well? My brother is the only one in my family who is musical. Me and him used to sing all the time together when we were growing up. He was very, very good on piano and he self-taught guitar, and saxophone. So he was very, very good at a lot of instruments. So we used to perform together all the time when we were young. Okay. But Prince, it is not easy to enter the music scene, no? And I think you went into this process too. But how did you enter mainstream music? Who did you talk to? And who encouraged you to share your music to everyone? I think it really comes from a just a pure passion for music and a belief in myself. I've always had a group of supportive family and friends around me, which has helped. They've never told me not to do it, and they just believed in me the way that I believed in myself. So I've just learned over practicing and putting out songs and writing new music and performing live. It's all just sort of snowballed and grown into what it is today. Share to me what was that eureka moment like, I'm gonna do this, I'm gonna be an artist, and I'm gonna show the world, I'm gonna tell them who I am and I'm gonna play music for them. What was that moment and when was that moment? I don't know if it was just one particular moment. I feel like it's just been gradually building that way, and I have always felt that this is something that I wanted to do. I wasn't sure initially whether it would be a possibility for me. But I joined a cover band back in Christchurch, and I started playing more and more often, and I didn't really want to do anything else. So I just continued to do it and continued to work towards my dream. And back in New Zealand, it's a kind of different place back there, and you've been traveling a lot and sharing your stories or music. How was it different from there in other places around the world? I think New Zealand is a very small country, so it doesn't have a big pop music scene. And especially compared to the Philippines, I've really enjoyed coming here. A lot of people are interested in music. There's a lot of really good musicians that I've found here. Um, and so I've just enjoyed coming to a country where people really enjoy the culture of music and really want to support it. It's quite different to being back in New Zealand. Yes, and did you expect this kind of support, especially from the Filipinos when you arrived here and performing, I think, twice already here? Yes, I wasn't sure what to expect the first time I came here. The first show I actually played was here in San Fernando in 2019, and it was a great show. I played at a place called Draft Pub. I don't think it's open anymore due to the pandemic, but I had a really wonderful show. Everybody was extremely supportive, and it was obviously fun enough that I wanted to come back. So here I am.
And that's good to hear from you. But when we come back, we would like to learn more about your world tour and more about you. So please, to our viewers, manating lang tutok at magbabalik pa po ang programang Topic. Kayo'y nakaratok pa rin sa ating programang Topic. And babasahin na po natin ang inyong mga ipinadalang komento sa ating Topic Question of the Day. Ano ang first name mo versus nickname? What is your first name against your nickname, no? Okay? Basahin po natin ang komento ni Robert Villegas. Flex ko lang ang anak ko. Name niya Knight Louis Trebor T. Villegas. Nickname niya Treb o Trebor. Malapit naman pala, Sir Robert. So, Trebor or Treb. Ito naman po ang komento ni Elvira De Leon Quiambao. First name niya, Elvira. Ay, ito. Nickname niya, Jollibee. Yung di ka kilala sa true name sa baryo nyo, pero pag sinabi nickname mo, matik na. Kaya lang, gusto ko sanang malaman yung kasaysayan. Bakit naman po Jollibee ang nickname nyo, Ma'am Elvira? Dahil ba mahilig kayo sa Jollibee? Nagtatrabaho kayo sa Jollibee? Sana naman, hindi nyo kamukha si Jollibee. Si Igram, ang name, Irish Faye. Pero ang nickname niya, Balot. Bakit ganon? Bakit ganon? So, bakit kaya Balot ang kanyang nickname, no? So, sige. Sabi naman po ni Say Mangalima ng first name, Rian Nicole Limuco, nickname niya Barang Pongtibu. Bakit kaya Barang ang Pongtibu ni Rian? Kasanting mo lagyo. Ikrizel Limuco, yung first name na. Pero yung nickname na, Sengwa Ampong Pasing. Talagang kakaiba ang ano, no? Ang mga nickname niya ipinapadala ninyo, no? Maraming salamat po sa inyong mga komentong ibinadala. And sa punto namang pong ito, ibigyan daan natin ang mga anunsyo sa ating community billboard ngayong araw. Bilang selebrasyon ng Pride Month ngayong darating na Hunyo, ang Gender and Development ng City of San Fernando
Pampanga, katuwang ang LGBTQIA++ groups ay magsasagawa ng Queen of Hearts with a Purpose 2023. Maaaring makita ang qualifications and requirements sa inyong mga screen. Ang pagpasa o pagpasa ng application ng mga interesadong sumali ay hanggang June 8, samantalang ang screening ay gaganapin ngayong June 10 ng taong kasalukuyan. Ang mga entry forms ay maaaring makuha sa City Mayor's Office sa Heroes Hall. Sa mga interesado po sa gaganaping aktibidad na ito, ay syempre magpadala na ho kayo ng inyong interest dito at tumutok lamang po sa iba pang mga anunsyo hinggil sa activity na ito. Samantala, may isasagawa naman pong dance floor competition ang Santa Maria, Bulacan Tourism, Arts and Culture Department. Inanyahan po nila kayo na makisayaw at makihataw sa isang dance flores competition. Ito'y gaganapin sa natapos na. Ito po sa May 30, no? Sa May 30 ba ito? I-check po natin ang petsa. So sa May 30 po yata isasaganap ito at open for all genre, kaya ano pang hinihintay po ninyo at mag-register at maghatawan sa dance floor. Para sa karagdagang katanungan, makipag-ugnayan lamang kina Maxine Glorioso Santos at Maria Florence Polos sa kanilang mga Facebook account. May tree growing activity at makilahok na sa ilulunsad na tree growing activity ng ISEP Pampanga Chapter bilang selebrasyon sa Arbor Day. Ito po ay mangyayari sa June 25, 2023 sa Don Honor Ventura State University, Apalit Campus at magsisimula ng alas 7 ng umaga. Ito po ay free event at libre. Ibig sabihin po ay libre, kaya nga po free event. At merong katumbas na 1 CPD point. Ang deadline ng registration ay sa June 20. Para makasali, bisitahin lamang ang Facebook ng ISEP Pampanga Chapter at hanapin ang post tungkol dito. Kaya huwag na ho magpatumpik-tumpik pa. Importante ho ang pangangalaga sa ating kalikasan. At ang pamagat po ng tree growing activity ay tanam-tamo, na sa Tagalog ibig sabihin ay magtanim tayo. Ito po ay isasagawa bilang pagdiriwang ng Arbor Day. Pwede po kayong mag-register through myisep.net at syempre limited slots lamang po ito. Kaya po magparehistro na, tumulong upang mapangalagaan ang ating kalikasan. Pinapaalam po ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na magkakaroon po ng power interruption sa June 1, 2023, araw po ng Huwebes mula alas 6 ng umaga hanggang 7:30 AM ng umaga at 4:30 PM hanggang 6 PM ng gabi. Apektado po sa naturang brownout ay ang Cabanatuan San Isidro KV line. Ito ay para bigyang daan ng pagsasaayos ng dinaraanan ng kuryente o transmission line. So, sa mga concessionaires po, no? Sa mga electric cooperatives o mga power distributors natin na nakalinya po sa Cabanatuan San Isidro 69 kV line, paghandaan po ninyo ang brownout sa June 1, araw po ng Huwebes, 2 beses pong magba-brown out sa maghapon, isa sa umaga at isa sa hapon. Maaari pong manumbalik kaagad ang kuryente sa araw na iyon, kaya po kailangan paghandaan din ito, patayin ng mga appliances kung kinakailangan. Alam naman natin minsan nagso-short circuit ang mga yan kapag biglang bumabalik ang kuryente. So expect po natin na posibleng manumbalik kaagad at pwede rin din pong posibleng
magtagal ng mas mahabang panahon kung hindi po natatapos ang isinasagawang pagawain ng NGCP. So ang palang ang mga apektadong lugar po rito ay yung Nico 2, Area 2 sa may Santa Rosa, bayan po ng Santa Rosa, bayan ng San Leonardo, at Peñaranda, Ecosip and OCT Enterprises. Ang ating pong bisita na si Aleyna Prince ay hindi na po natin makakasama ngayon sa ating programa dahil alam niyo po ba, live na live tayo. Sinundo na po sila papunta sa airport. And sa maikling panahon po, I hope marami ho kayong nalaman tungkol kay Prince. And syempre, pwede niyong i-search sa internet ang additional information sa kanya. Pero nakapunta na po siya dito sa Pilipinas, nakapag-perform na po siya dito sa my city of San Fernando. And she was supposed to perform last Saturday sa Kayabeca Music Festival, but it was postponed due to the possible rains ng bagyo. Pero siyempre, alam niyo bang meron siyang world tour, kaya nga po siya sinusundo sa kanyang hotel ngayon, o kung saan man siya naroon, ay pupunta po siya ng Barcelona, Spain. Nakapunta na ba kayo ng Barcelona? Ako, hindi pa. Pero may movie na Barcelona. Alam ko, ang bida roon si Daniel Padilla at saka si Catherine Bernardo. Baka mali, i-correct nyo ako. Nag-practice pa naman ako ng English para sa bisita natin. Sayang, no? Pero meron po siyang world tour from Manila today, no? Alam ko pupunta siya ng or San Fernando today, pupunta na po siya ng Manila papunta sa Barcelona. So sa mga followers, sa mga fans po ni Prince, subaybayan po ninyo ang kanyang world tour and hopefully ay makabalik po siya kaagad muli sa Pilipinas at makapag-perform sa atin. Manatiling nakatutok sa ating programang topic para sa iba't ibang patok at trending na usapin sa ating rehiyon. Maraming salamat po.
At nagbabalik po ang programang Topic. Basahin po natin ang inyong mga komento sa ating Topic Question of the Day. First name versus nickname. Ano bang first name mo pero kakaiba? Ang iyong nickname, mahilig yung mga Pilipino sa ganyan, no? Yung mga ganda-ganda ng pangalan tapos yung nickname niya kakaiba. Ang comment po ni Virginia P. Mamangon, flex ko din na ako. Ang pangalan po ay Giselle Edwidge. Pero ang nickname niya, Hilo. Bakit Hilo? Minsan high, minsan low, Hilo. Pinagsama di pantay. Kayo talaga, Ma'am Virginia. Oh, bakit ganun ang nickname ng anak niyo, ha? Si Roston Banal, tang pisan ko name na Christopher, yung nickname na Pungak. Pangasakit ang nickname ka riyan. Pikaisip daw pa sigurong masanese rin si Roston. Si Jessica Aguila Dalusong second account, na isa sa ating top fans. Jessica, ang layo ng name ko sa nickname ko, Plapla. Bakit naman Plapla? Ha? Ang weird ng mga nickname nyo. Kasi ang alam kong Plapla, isda yun.
Pero bakit plapla, Ma'am Jessica? Paliwanag mo. Si Joe Nakpil. Joan ang pangalan, Yayang ang nickname. Bakit kaya ganun yung mga ano? Ako naiintindihan ko, kunwari, Gian. Ang pangalan, ang nickname niya, Gigi. O kaya An-An. O kaya Gian. Pero Joan tapos Yayang. Meron akong kilala. Pangalan niya, Rinaldo Bravo Jr. Ang palayaw niya, Lolo. Kasi siya ang aming resident historian dito sa ating show. Kaya siguro Lolo ang kanyang pangalan niya. Since World War II kasi buhay na siya. Kaya ho siguro Lolo ang pangalan niya. Meron din ho kaming kasama dito, pangalan niya, Joe Alan Asuncion. Pero ang kanyang nickname, Choy Choy. Paano ho nangyari yun? At ako naman, nung bata ako, pangalan ko ho, Jody BJ. First name Jody, second name BJ. Pero ang nickname ko, Pog Pog. Shortcut daw ng Pogi Pogi. Walang kokontra. Wala akong kokontra. Salamat ho sa pagsagot nyo sa ating topic question of the day. And bukas po, abangan po ninyo ang aming topic question of the day. Sagot na ho kayo dyan. Komentohan nyo na po yan. And syempre, inaanyayahan po namin kayo, Mayroon ho kaming magandang event na isasagawa bago po magtapos ang buwan ng Mayo sa selebrasyon po ng ika-16 na taong selebrasyon ng anibersaryo namin dito sa CLTV 36. Inanyayahan po namin ang lahat na dumalo sa CLTV 36 Bitag Public Service Caravan na idadao sa darating na Miyerkules, May 31 sa Robinson Star Mills, Pampanga, simula alas 10 ng umaga hanggang alas 5 po ng hapon. Magkakaroon po na tayo ng iba't ibang aktibidad gaya ng Bitag Help Desk, Government Help Desk, Job Fair, CPR training, at free blood and cholesterol screening. Alam ko, meron pa hong libreng ECG, no? So ano pang hinihintay po ninyo? Samahan po ninyo kami sa pagdiriwang po ng aming ika-16 na anibersaryo sa aming public service caravan sa May 31. Yung Bitag Help Desk, pwede ho kayong lumapit dyan kung meron ho kayong nais ireklamo o nais po na idulog, pakikinggan po nila kayo dyan sa Bitag Help Desk at bibigyan na ho kayo ng paraan upang masolusyonan niyang problema po ninyo, yung nais po ninyong isumbong o idulog. Sa tulong po yan siyempre ng ating kuyang Ben Tulfo. Sa government help desk naman po, iba't ibang government agencies po ang nandyan. Pwede po silang tumulong sa inyo kung meron ho kayong nais na ilapit sa kanila. Mga ano-ano mang iba't ibang serbisyo po nila na nais po ninyong ma-avail. Meron po tayong government help desk. Meron po kayong katanungan tungkol sa mga PhilHealth number, SSS number, Pag-ibig, kung nariyan po sila, abay wag na ho kayong mag-aksaya ng panahon. Makibahagi po kayo sa aming government help desk. And meron din ho kaming job fair. Meron hong mga iba't ibang kumpanya riyan na meron pong booth, no? Meron pong i-offer na job vacancies. At kung kayo ho ay kwalipikado, abay, siyempre mabibigyan kayo ng trabaho. So, sa mga wala pang trabaho dyan o nais magkaroon ng ibang trabaho, mag-apply na ho kayo sa aming job fair dyan sa Robinson Star Mills sa May 31. Meron hong CPR training upang sa oras ng pagkakataon na kailangan ho ninyong gamitin ang skills na ito. Alam niyo ba yung CPR? Pag meron hong emergency na nahihirapang huminga, alam ko, yung mga nag-unconscious, no? Alam ko, binibigyan sila ng CPR. So, siyempre, sa mga instances po na kailangan nating mag-provide ng CPR, dapat po meron ho tayong kaalaman hinggil dito. Hindi yung bigla na lang na tinutulak mo yung dibdib, baka magkalasog-lasog ang puso, baga. Tsaka yung kanyang mga ribs, may mga tamang ano po yan. Kaya ho, maki-join na ho kayo sa aming CPR training. At ito na yung hinihintay din ninyo, yung libreng blood and cholesterol screening. Tayong mga Kapampangan, yung mga kabalen,
Mahilig lumafang yan ng mga sisig, crispy pata, iba't iba. So, nararapat lamang po itong mga tests na ito sa inyo. Sana po ay makadalo kayo at makibahagi sa ating mga inihandang programa. Muli po, kita-kits tayo sa Robinson Star Mills, Pampanga sa May 31 para sa CLTV 36. Nahahalatang gutom na ako. CLTV 36 Bitag Public Service Caravan. Nandun din po ako, kaya kita-kits po tayo sa araw na iyon. Maraming salamat sa panonood nyo sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36. Para sa latest updates, ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo at sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia. Kalaguranda kayo, atin to.